nagkakaroon na ng web trafficking, wala pa rin kayo ginagawang aksyon. Sana naman gawin yung action na to. Kasi, hindi nyo ba alam, lahat kami nagbabayad sa inyo, tapos ganyan lang! Ha? Wala kayong ginagawang aksyon. Pambihira kayo. Sana naman gawin itong action na to. Sana magdagdag kung kailangan magdagdag para sa makasang internet connection at saka para sa mga network companies na to. Sana huwag ito kami isipirin. Kailangan namin ng zettabyte, ang pinakamalakas pa sa terabyte. Gawin nyo. Hindi yung kakapa-kapa na lang kami sa magkabaga ng internet connection. Sige, palit tayo. Sa inyo itong wireless o dapat na ginagawa nyo bago kayo magbenta ng mga produkto. Hindi nyo kasi binibenta kayo ng benta ng produkto na tuloy. Dapat kami yung gusto na sana naman ay gusto. Dapat papaliwalain pa kasi alam nyo ba bakit? Perang ginagastos dito. Plan 999 2 Mbps? How dare you? 2 ha? Tapos kaya mamamalad nyo pa kayo, pagbira kayo, wala kayong kwentang ewan. Basta, sabihin nyo, dapat hindi na malakas ito. Kaya magdagdag kayo. Huwag kayo magbawas kayo na ko. Balang araw, wala na kayong subscriber at kami. Nagkasyagaan na namin yung internet connection na to. Pag kami naibig sa inyo, lahat kami rito, ayaw na namin ang connection na to, nakabaga na to, sobra. Ay, nako, mga wireless, ha? Kala nyo, ha? Pero kayo, meron ng bagong satellite sa inyo. Ayaw nilang ipaano sa amin. Ewan ko, bakit yun ewan ko pakakit ng utak ko. Tandaan nyo, kailangan naman ng pagbabago lang mula sa ito sa lahat. Alam mo ba? Dapat to ito. Kasi pera ginagastos ito. Pera. Balikan ako libre na lahat. Magkain tubig lahat. Libre. Pwede ka mag-request ng kahit ano. Pera Alam mo ba? Kasi ang yayaman nyo. Ha? Ang yayaman nyo. Ang yayabang nyo pa. Ang palamukha nyo. Check.